maraming salamat sa pagpapatuloy niyo sa amin sa inyong mga tahanan. Meron pa dyan sa tagod sa inyo! Meron pa dyan sa tagod sa inyo! Ito na! DJ's Batang Quiapo. Ganun tao mo ka lang. Bibigyan niya lahat ng internet, extra pesa. Sigurado mo yung tama yung sinasabi mo. Makausap ko yung anak na sa'yo. Hindi kaya pinaiikot tayo yung mga taga-BSWP kasi yung sekretary ng case mismo ang umumpong kay Junjun. Pagkita tayo, Isa. Matagal natin hinihintay. Yun eh. Sabi nila lalakas ka lang pagkutulog. Masarap ba sa pakiramdam ang epekto? Ganun naman, yes. Mag-ingat sa mga... Sergio Sacar, good evening. Ano naman ako, wala pang problema sa akin. Tulong-tulo lang ngayon ng mga pasyente yung ibang mga bildo. Lalo na sa pasaway. Tuluyan ka na mawawala. All about Dipshika's world. Good evening. Kita sigurado baka narinig kasi Ana sa San Rafael. Ito pa, alam mo na nasan sila Ana? Ito ako San Rafael. Pati Kim! Ang laksa! Ilan sa buong kaya? Baka na yung mga pace! Mas proud ka sa linis ko! Tanggal sila ko! Ilang sabon ng pace! Isang mata, isang kapunta! Good day for a date. Bad day for a day. Baka dandruff yan. Good head and shoulders every day. So you're up to 100% dandruff-free every day. Head and shoulders. Enjoy Barkada moments with the new Cornetto Apple Chocolate. Refreshing and creamy ice cream. Mami D, good evening. Crunchy Choco Dip. Tata-tap, sarap na Cornetto. Pili na! With aging, nagkaka-muscle decay, which could lead to higher risk of illness. Yan ang cycle of weakness. Drink Yield Sure Gold with Strength Pro na may HMB and YBG. Help build the cycle of strength. Does your anti-dandruff shampoo leave your hair dry and weak? Dove Dermacare Scalp with Scalp Care Actives. Removes dandruff and moisturizes hair. For 100% dandruff-free, smooth hair with zero compromise. Available in fall recovery. Sports is a great teacher. It teaches discipline, grit, and teamwork. Sa sports na tututo ng champion sa buhay. Get your child into sports today. Budget ko dito lang ha. Pero ang sarap na naman dito. All new Jollibee Chicken Wings! So pretty. So saucy. 69 pounds! Period threats can't stop a pro because she's an expert. She trusts Skylight Pro, the only gyne-prescribed feminine wash with chlorhexidine dicleuconate for long-hour tri-power protection. Gyne Pro, the pro in period protection. Neighbor! Coffee mate. Yes, you are my coffee mate. This damage buildup in Bill Mix TV, good evening. Mami D, with hyaluron good ceramide evening. to reverse 10 signs of damage buildup. Lizos on TV, good evening. Dove Intense Repair. Simulan mo ng may pasobra. Release ko brothers. May pasobra na. May pasobrang dami para araw mo. Ganado. Release ko brothers. May pasobra dahil special class. Para lang ready siya sa pagkakas, din siya ng UA-approved Volcate Preschool-Free Plus. The only one with nuclear shield. At boosted with 20% more calcium at lysine. Tulong para ang batang may lakas. Ready sa pag-laki.
Avoid ka mag-diabetic? Hindi na ako ganun. Move Serna with a unique triple control system helps control blood sugar levels up to 90% of the time for steady energy. Basta may tulong ng Lucerna, in control ka. Di may iwasan ng stains at germs everyday. Kaya dapat, Sunrock sa bawat babad. Up to 2 times ang linis ng stains at germs kaysa detergent lang. Ang matalinis sa Sunrocks. Linis na di kaya ng detergent lang. Ang sipag, kailangan may pinagkukuhan. Buhay! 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 Black Rainbow! Ang kape para buhay ang loob ko. Ano ang honey choice mo? Sarap! Spicy at sweet and extra hot. Only sa ground crackers. Choose your own hot. Pag mag-inasal, chicken inasal, masarap ang kain. Dahil sa iyong tamis at iyong ninamnam, sunod ka sa iyong sarap. Yan ang kain mang inasal. Tara, meron ka bang the one that got away? Kilala ko ba? Enjoy the refreshing sweet flavors of Sanina flavored beer, apple, lemon, and lychee. Si Claire, you're the one that got away with the last apple. Akin yun eh. Maximum perfect. Direk, alam mo na si ate. Kasi sa isang piso lang, makakalaro ka na sa Bingo Plus. Alay mo, mapalulunan mo pa ang jackpot prize sa first online live streaming bingo sa Pinas. At panalo sa bingo, Masaya! First day, taping! Pero okay na sa ng buko. Sunsilk with active infusion. Ang lahat ng oils, vitamins, and proteins para always cool and hair na may mga nakakagigil. Walang makakapigil. Action! Sunsilk with active infusion. Okay na kaya itong shake ko? Mami, para wala nang gula-gula, mag-Defra Dose Shake Formula ka. Having consistent ang dose kaya no worries. Most doctor-prescribed paracetamol brand for children. Fasting, no shake, ang galing ng tempra. Pagdating sa lagnat, mag-no shake formula, tempra. Laging consistent ang dose kaya no worries dahil 100% dissolved paracetamol. No shake formula, tempra. No shake. Hello, Ma'am Jean. Tempra. Jean TV Mix. This is fried chicken. And here's one from Food Panda with 100 pesos off. Now that tastes like a good deal. Does your anti-dandruff shampoo leave your hair dry and weak? Dove Dermacare Scalp with Scalp Care Actives removes dandruff and moisturizes hair for 100% dandruff-free and smoother hair with zero compromise. Available in hair fall recovery. pag-umay sa kainan. Isang citrus ang kailangan. Tikman ang petsa! Your playground, now online. FAA tests over 1,500 games with secure and fast gameplays. Meron pang pay for fun option to try all the games. Ibang swerte ito. Bet88.ph. Ganda ng hair! Mag-long hairstyle tayo for the show. Ano pa ba hair ko? Let's grow it! Sunsilk Strong and Long with aloe vera, biotin, and castor oil. For hair that's 3 times stronger and thicker looking as it grows long. How amazing! Sunsilk! What would a Similac gain school faster do? Similac Gain School with added gangliosides supports faster brain connections for faster learning. Flex ko lang sila Nala at Lola. Okay sana kung laging masigla, pero hindi may iwasan ang ubo. Mommy, I have something for that, Lemex for Kids Lagundi Syrup. Sa ubo at hika ng mga bata, Lemex for Kids. Gawa sa natural na lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. May orange at banana. Para sa ginhawa ng mga bata, Flex ko ang Lemex. Ang batang lagundi, Lemex! Straightening, color, curling. Is damage building up in your hair? Just pause and reverse the signs of damage. Dove Ceramide Intense Repair with biocoating care that penetrates hair strands. Reverses the signs of damage for up to 10 times stronger and smooth hair. Just pause, reverse, and hit play. Dove Ceramide Intense Repair.
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Anak, kumusta yung mga kinikita natin sa bata? Bata-bata lang ang gusto. Intrigue ako ng solid yung pera. Sobrang masakota natin. Yun ang gusto kong marinig. Ang pagkakatiwalaan talaga kita sa team. Ang conclusion, Ano yan? tingnan niyo itong balita. Kaya bakit po kayo mga kanisa nila? Hindi mo ba kayo natakot na magkakamit sa mga sindikato? Kami madamay. Kami na yung gumawa ng paraan ng iba madamay. Pero klaro mo lang, ano ba ang trabaho ng isang mayor? Protektahan ang kanyang lisod. Napakahalaga sa akin, bilang mayor, na matigil lang masira ang buhay ng mga kabataan. Ginawa ko ito para protektahan ang ating bayan. Sana naman, naiintindihan ninyo ang aming sakripisyo, ang aming malasakit. Tingnan mo itong mga gerero. Sinasabi ko may pinuprotektahan niya. Sigurado yan ang conclusion. Ganyan naman ang mga politiko. Kaya anak, dinikit ka rin dyan sa mga gerero. Makikilala rin natin sila. At darating ang araw na sila magiging protector natin. General Rivas, O, naman. nagkaroon ng raid ang NAGCOM habang may transaksyon kami sa pier. Nakura mo. Nabalita ko na yan, pero hindi pa naipasa sa amin yung buong report. Gawin mo na paraan. Alamin mo kung nasaan yun. Baka tinatago lang ng NAGCOM ang kargamento namin. Kailangan ko yun. Ramon, ibang ahensya yan. Mahihirapan akong areglahin to. Hindi na problema yun. Gawin mo na lang inutos ko. Sige Ramon. Tingin ako kung ano magagawa ko. Sige, Rita! Sir, wala naman truck. Sir, Sir, negative. Wala din droga, nakasaksa sila. Okay na ba kayo? Wala may tama sa inyo. Tapos, Akala ko talaga makakasagupan na namin sa puso mo. mabuti na lang hindi nangyari yun. Pinagtataka ko lang, bakit may NAGCOM doon? Baka natunugan nila na may malaking transaksyon mangyayari doon kaya nandun sila. Sana lang, wala masunod yung nangyari sa Tanggol. Tanggol pa. Kaya yung gusto natin. Total, secure naman na yung droga doon sa drug lab. Ito yung pasok nyo na yung pera. Hintayin natin si Tanggol para malaman natin kung anong gagawin natin. Tara. Nililin ako sa grupo ni Tanggol, Boss Divina. Ibang klase. Sabi ko sa'yo, magagaling at maaasahan sila. Dahil rin sa tayo. Kaya nang grabe yung gusto tao. Bansang tagapagtanggol. Tanggol, ikaw ang number 1 sa puso namin. Tanggol, idol ka namin. Idol ka namin, Tanggol! Alam niyo, idol, Inspirasyon ng ating mga kabataan Tiago.
bilang isang DPWH maintenance, natutunan ko kay Tanggol yung magpursige sa buhay at tumagal lang. Hindi ka sa kanya kukuha ng lakas ng loob. Bilang isang good vendor sa kanto lang, nagturo sa akin ko paano makisama, magsikap. Titinda po ako siya, dumidiskarte. Pares na po kami dumidiskarte sa buhay. Boy, isang driver, idol ko si Tanggol. Bilang traffic enforcer, idol kita, Tanggol, lalo na napakabuti mo. Hindi siya nakakalimot na kahit ganun lumasa yung kailan. As a student, ako halay sa Batang Quiapo is maging honest ka, palagi siyang humingi ng tulong sa pamilya. Kami mga estudyante sa Iloilo, idol ng Tanggol. Ako ang office worker na baka ang mga batang Quiapo na tatawalan akong mga katrabaho bilang pamilya, pakamatanan, bayan. And the worker at Tacloban, inspirasyon na ako ni Tanggol na magtrabaho nituhan para mabot niya ang ako nilihinya. At saka may mga araw ko, sinabog din yung pagmamahal sa magulang, tigod ang loob sa kapwa. Makapilit ang imong gugma sa pamilya o mga igala. Tapos sa siya mga laban na siya Sample siya kabata na gisalikway sa mga ginikanan. Tungod ang pilit ko niyo Tanggol, diligent ni kapiyaan. Iwanan, iwanan. Magkakasangga tayo. Gabi-gabi, pagkakako na mawala ni Tanggol, papagawian mo ang kapalipayan. Yes! Nawa po ay makapagpasaya pa po kayo ng maraming tao. FPJ's Batang Quiapo. Maasin niya? You want great hair? Ah, nilagay na tayo. Choice I've got right here. Pantene Supplement Conditioner with provitamin and collagen. Smooths out the chest easily for smoothness. It's not luck, it's Pantene. Busy time? Keep calm and wafer time. Wafer time rich cream has layers of lush cream between crispy wafers. Each bite sets your mood right. Keep calm and wafer time. Ang batang matibay, Mag-bear brand ka muna? di susuko. Ang batang matibay, tuloy ang tibay mangarap. Pero, Straightening? Color? Curling? Is damage building up in your hair? Just pause and reverse the signs of damage. Dove Ceramide Intense Repair with Biocoating Care that penetrates hair strands. Reverses the signs of damage for up to 10 times stronger and smooth hair. Just pause, reverse, and hit play. Dove Ceramide Intense Repair. Madalas pagod kapag diabetic? Hindi na ako ganun. Glucerna with a unique triple control system helps control blood sugar levels up to 90% of the time for steady energy. Basta may tulong ng Lucerna, in control ka. Ang chicken bakto na much malaki na, much pinasarap pa. Unfair! 99 pesos lang. Hello, anak! Uy, sakto ba? Nakatapos ko lang. Walang nakakalambas sa siguristang mommy. Advance sa lahat, pati sa ubo. Kaya Sowings Advanced dapat. Magaling maglinis ng moms. Kaya mabilis ang dahil sa ubo. Para sa siguristang tulad ko, Sowings Advanced. Magaling maglinis, advance magpagaling. yun na yan. Sa sobrang sarap ng black coffee na may dark roast at light roast beans. Parang sumasarap na lahat. Nescafe Classic ang black coffee na pinakamasarap sa napaksarap. Puti, pawis, at amoy araw. Yan ang mga mansyang inuuni nila. Buti na lang may Braze 3-Wash Pack. Nagtatagal ng mansya sa unang babad pa lang. Sige sa mansya, Braze 3-Wash Pack. Ano bang hinduin, confident na tayo masarapin with all-in-one mathematic sarap. Kaya naman ang pamilya, papa, it's magic. Oh, hindi ko sa'yo. Ooh, baby, works lang na
drama. Use Sunset Anti-Dandruff, a 2-in-1 solution with tea tree oil and aloe vera to remove dandruff para healthy, smoothen hair. Okay, pagod na akong maging maganda. Ganda tong na healthy, smooth hair pa with Sunset. Copico Blanca, the #1 green coffee in the Philippines. So creamy. Winner sa Europe. Correct yarn. That's why it's the #1 green coffee. Copico Blanca. Creamy at gentle sa tongue. Lunch? Budget ko dito lang ha. Pero ang sarap sa sarap dito. Got you. All new Jollibee Chicken Filet. So meaty. So saucy. 69 lang. Believe ako, sanay na sa pumili ng gatas. Birch 345. Lakas depensa plus. Sobrang lakas. More lakas. At immunity lakas. Biglang lakas ng Birch 3. Believe ako. Ganda ng hair! Mag-long hairstyle tayo for the show. Abot ko ba hair ko? Let's grow it! Sunsilk Strong and Long with aloe vera, biotin, and castor oil for hair that's 3 times stronger and thicker looking as it grows long. How amazing! Sunsilk! Your playground? Now online. Bet88 has over 1,500 games. Secure and fast game plays. Meron pang pay for fun option to try all the games. Ibang swerte ko. Bet88.ph. Sarap mag-road trip. Bakit? Sobrang sakit. Flanax na. Flanax deals with the real cause of pain with care. Kaya pa natin ako. Sobrang sakit. Panatagsak na from Taisho. 1, 2. Sobrang sakit. Flanax na. Flanax deals with the real cause of pain with care. Panatag kami. Sobrang sakit. Panatagsak na. From Taisho. I happen to like dating myself. Right? Casual sex. Why not? Kung game ka ito. Watermelon yan. It's not what you think. Nagtutulugan ako. It's not your secret. Tinutulungan mo nga ako sa mga sira sa bahay ko. Napakaybayan pa ako. Does your anti-dandruff shampoo leave your hair dry and weak? Dove Dermacare Scalp with Scalp Care Actives removes dandruff and moisturizes hair for 100% dandruff-free and smoother hair with zero compromise. Available in hair fall recovery. Today, let's make our own version of tuna bibimbap using San Marino corn tuna Spanish style. Sweet, sarap, sulit. Ang sarap ng sweet and spicy flavor ng tuna. Mag-switch na sa San Marino corn tuna. Body pain? Use Salantas. With the right penetration of ingredients, relieves pain immediately. Gives long-lasting relief that lasts up to 8 hours. For pain that massage alone can't relieve, use Salantas. Relief that sticks for up to 8 hours. First day taping! Nauwi na sa ilang buhok. Sunsilk with active infusion, a blend of oils, vitamins, and proteins para always smooth hair na may walang makakaigil. Walang makakapigil. Action! Sunsilk with active infusion. Basketball has always been a big part of my life. To be great, to be good at everything. Yeah, if you're passionate about something, you really don't like to lose. It's game day with Bet88 Sports. Bet88.ph. Taas ng lagnat, ingat sa dehydration. Mag-Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Vivalite. From Taisho. Sobrang init. Mag-ingat sa dehydration. Mag-Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Vivalite. From Taisho. Does damage build up in your hair? Say no more. Dove Hyaceramide Treatment Mask with hyaluron-ceramide penetrates hair strands to reverse 10 signs of damage buildup. Stronger, smoother hair. I love it. Dove Intense Repair. Patrick,
pasensya kung yung papamutango na ikaw pinagbibitaran sa mga pangyayari. Huwag kayo magkailan ko. Naiintindihan ko naman siya. Ako nga po nahihiya sa inyo. Kaya maaaring masira ang pangalan natin ng dahil sa akin. Pinapangako ko sa inyo. Papabuhin ko yung pera at droga. Kung bakit ba naman nagkasabay-sabay pa yung problema ng pamoy? Bakit ako? Anong problema ni Papa? Sumugod dito sa rigor. Pinasok ko na ito mansyon eh. May mga napatay pang tao yung tarantadong pulis na yan eh. Nay! Nagpunta pala sa rigor dito. At pinagpamatay yung mga tauhan namin. Pasensya na, anak. Hindi ko na nasabi sa'yo kasi ayaw kita maabalay. Di ba sinabi ko na sa'yo? Hindi titigil sa rigor at hindi ka na babawi. Alam ko, hindi ko naman talaga gusto na matamay kayo eh. Kaso anak, wala na talaga akong mapupuntahan eh. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Dahil umalis ka na. Nakita mo kung gaano kagulo at gaano kadumi ang buhay namin dito. Madadamay ka lang. Maniwala ka. Gusto ko na umalis. Pero parang wala na. Ayoko na. Ayoko na talaga bumalik sa tatay mo. Kahit si David hindi ko malapitan. Kasi kahit si David gusto akong patayin. Parang awa mo na tayo. Hindi ko na alam kung saan ako pupunta. Nay, kapag hindi ka umalis dito, hindi mo lang buhay mo lalagay sa pangalan. Kundi ba't buhay namin? Bibigyan na address sa'yo. Kailangan na i-din mo yan yung gabi. Sama mo sa person si Rigor Dumaglia. Pa, nagpunta pala dito sa rigor. Kinakailangan ba may mangyari pa natin? Baka maintindihan niyo ako. Hindi mo na naiintindihan ang gusto mo mangyari. I am trying to fix our family. Ako na lang ang naging isang terero na walang gusto. Hindi kita pinilin, Mayor. Alam kong mahina ka. Yun ang ikapapagsak niyo. Ang ginagawa ng mga girero dito. Kailangan pagtulong. Ano naman mahita na ako sa'yo? May sasabihin ako sa iyo tungkol sa mga terero. Plano nilang kunin at papagsakin ang lahat ng negosyo ng Bakit mo sinasabi sa amin to? gusto kong labanan at papagsakin ang mga terero. FPJs, matakyak.
Kamusta ka? Babalik na lang siguro ako sa ibang araw. Sige. Huwag kang mag-alala. Ako na mismo magsasabi sa kanya ng chance. Sige. Teka. Sir, hindi tulog. Matakot ka na. Sige, kung ganyan na siya sa kanya, sige, bukas mo lang. Kung kailangan niyo magpuntahan, mga tawagan, dito na ha. Yes. Secretary Ella Barrios of BNR. Hindi siya tulog. Agency orders? Hindi. Siya mismo tumawag sa akin. So, VIP protection. Overt VIP protection. At yung mga security na hindi alam. Secretary Barrios has made a lot of enemies. Hindi lang ito environmental advocacy. She's challenging industries na matagal na hindi natitigil. Mining corporations, mining firms, energy companies. Which means marami siya nakapagda. Kasama dyan ang Velasco Mining Corporation. May kaso sila tungkol sa mercury contamination. Pero hindi nagkama sa kanila dahil nag-aaya sila ng mga nagbigabi na pinagtatrabaho sa mga. Secretary Barrios is ordering for their shutdown. Kaya siya sinupan ng line of peace. And yet she's still standing. Yes, at hindi ng mga kompetensya sa negosyo ang may malaman sa kanya. At yung mga taga-gobyerno, nahihing sa kanya. Hindi iba ang mga kakamit. Hindi nagdadaan sa pera, hindi nagdadaan sa tao. That's why she's a target. Okay, what's up? Thank you, guys. A-level? 6 out of 10. Depende sa isip mo minsan. 7, 8, 9. Your muscles are stiff at limited ang range of motion mo. Ano kung nasa doktrina, baka pwede mo akong pagkano mas madalas. No. Can't you give me anything right now? Anything. Para makagalaw ko ng maayos. This is an intramuscular relaxant. Injectable. Yes, pero kung emergency lang siya ha. Ayoko masanay ka dito because this is addictive. Huwag kang magaling ito. Hindi ako maging dependent dyan. Yes.
Alam mo, maaaring sa mga Sabihin niyo lang sa akin nila na nasa inyo na si Tamis. Nangangako ko, hindi na ako mapapakita pa sa kanya. Maayos na siya namumuhay ngayon sa New York. Siya nga ako, hindi ko pa siya nakikilala. Hindi mo na kailangan malaman. Kahit na tungkol sa pangitanong niya, sabihin mo, hindi mo pala. Overtake, malala. babalik tayo sa Taiwan. Hindi mo sabihin wala sila sa New York. Siguro babalik mo yung Mid-Year Gardens, Season 2, 5:45 p.m. Dati ko, biguan, sino mo siya? Hindi kaya ng ex. Ang kaya, kaya. Pinisigil na siya sa ganyan ng ex power play. Pinisigil, kaya. No one's immune to aerosol. My hair gets its daily dose of provitamin from Pantene. Formula with provitamin B5 strengthens hair and helps build hair follicle immunity for 10 times less hair fall. Pantene. Ready to enjoy more chicken joyous moments? Try new Chicken Joy Perfect Pairs. From the #1 multivitamin brand, Central Kids Gummies. Multivitamin gummies, full of nutrients for growing kids. Yung anak, ang Central Kids ang mga lahat ng sa ilis mo. Try out flavors now. I don't know you do it, confident na kahit sa sabi ko na all-in-one but sa kaya naman, hindi ako bata. It's magic! Lola! Walang nakakalam na sa sigalis ng mami. At ba't sa lahat, wala sa mo. Songs advanced na. Magaling magbihis ng box. Kaya mabilis ng dadating sa world. Para sa sigalis ng tulad ko, Songs advanced. Magaling magbihis, advanced ba magaling? Go to Similac Gate School Fast Learner too. Similac Gate School with added ganglia signs supports faster brain connections for faster learning. Sure, but not just any coffee. Dapat yung sobrang sarap na kape, coffee ko brown. Sarap. Coffee ko brown. Sarap ang paaw.
Umalis ka. Maintindihan mo. I did. I fully got it. Oo, yung pamilya mo. Pamilya natin. Yeah, I'm with you. You know that very well. Dahil ayaw mo kaming tanggapin. Paano? Turuan mo ako paano makipagkapit. Masaya pa. Masaya pero my mom is dead. She's dead. Pwede may balik ang nanay. I know exactly. And it's been years. I'm still hurting every day. Wizard. Just forget it. This punishment thing. Ayoko na. Just give me an innocence. A weird house, all the weird things. I want her memories with me. Just forget about me. You'll never hear anything from me ever again. Just pretend like it never existed. Like I never was your daughter. No. Hindi mo makita yung gusto. Hello. Nandiyan yung tao pinadala mo. Ibigay niya lahat ng internet experience. Nag-raise namin yung dala sa kapit niya. Siguro naman tama yung sabi niya. Ano mo yung kita?
changing over to Big's brand. Let's go, boy. Glowing. Hindi mo ba First sulfate yan. First sulfate. United Home First sulfate iron. Para healthy ang dugo. Healthy din ang loko. United Home First sulfate iron. Hindi na yan. It's mas iron. Kaya favorite nila. Just going home right now sa iron. And that's half.
buildup in your hair? Say no more. Dove Hyaceramide Treatment Mask with hyaluron-ceramide penetrates hair strands to reverse dead signs of damage buildup. Stronger, smoother hair. I love it. Dove Intense Repair. Sige. Nakuha mo gusto. Ang manang mo. Ang palay ni mami mo. Okay. Yan mo ayos mo mga kapalas. Nakukuha mo yan. Magpapayasawa ka na. Ano? Ako? Asawa. What? Kasal. Wala yun. Wala kang makukuha. Border Adventure, good evening. Kamusta na, Adventure? Si Jusakar harang. Dito ako sa second period elimination round versus Pitbull Yellow Highlights. Bella Skyler, good evening. Brent Aidan. Adventure. Sandali ha. Play kita. Good day for a date. Bad day for a date. Look at that nose yan. Head and shoulders, every
teaches discipline, grit, and teamwork. Sa sports na tututo ng champion sa buhay. Get your child into sports today. Lucerna with a unique triple control system helps control blood sugar levels up to 90% of the time for steady energy. Adventure dito ako sa Mobile Legend Battle of Marksman in Gold Lane, Melissa versus Layla. Sa Jusakar, dito ako sa final period elimination round. Ay, dito pa rin ako ha. 2 minutes and 21 seconds. Dito pa rin ako sa nine minutes na game. Hail that upper Bikutan. Nung pumunta ako sa Maynila noong 2004, doon ako tumira for almost 2 weeks sa Paranaque, sa Don Bosco. Diyan ako surge sa car, nag-aantay ng bus sa Bikutan. Papuntang Krame. 10 million in the house. Good evening. 2 weeks ako doon. Yung last ko nga punta ng Maynila 2014, may seminar ako. Nag-attend ako ng 5-day seminar. Human resource. 11 years na, hindi na ako pumunta. Hindi na ako nakapunta ng Maynila. Adventure playing. Paborito mo talaga si Mobile Legend, no? Adventure. May incoming ka. Gumala ka naman sa Baguio. $8 million in the house. Thank you so much. 11 million in the house. Thank you so much. Thank you for coming. Dami mong harang sir dyan sa car. Tama ko dyan pa sayod. Paborito mo talaga yung Mobile Legend, no? Adventure?
Okay, nakamute ako dyan. Natutulog ka na ba? Adventure? So, just a car, still playing Sunsilk strong and long with aloe vera, biotin, and castor oil. Prepare that's 3 times stronger than you're looking as it grows long. Amazing! Sunsilk! Ano bang ang choice mo? Dami mong harang. Spicy and sweet and extra hot. Only sa Graham Crackers. Choose your account. 30 years married, how do you guys do it? Connecting heart to heart and eye to eye. Ang pangungabo ng mata dito. Straight your facilities, affordable eyewear. Stop staring. Oops. Tuyok-tuyok. Straightening, color, curling. Is damage building up in your hair? Just pause and reverse the signs of damage. Dove Ceramide Intense Repair with bioprotein care that penetrates hair strands. Reversing the signs of damage. You're welcome, Border Adventure. Pause. You're welcome, Sir Gisakar. Dove Ceramide Intense Repair. Basketball has always been a big part of my life. To be great, to be good at everything. Be passionate about something. Ilang days na hindi ako naka-live. It's game day. I'm the ADHD. Pagod, gabi na umuwi. Thursday, Thursday! 8 million in the house. Good evening. Thank you so much. Ay nako, daming pasayod. Mas dami pa ang advertisement kumpara mo sa drama. Kinakakain mo tayo, magutom na ako. Tama. May nasikaso lang kasi ako eh. Mabuti lang, anak. Kain na tayo. Ay, nga pala, sabi mo na nila yan. Malupunta dito. Ay, hinahanap ko. Ma, lagi naman may nag-aanap sa iyo. Wala naman ang bago doon. Well, tama ka dyan. Pero, Harang! Adventure! Hindi naman yun. Inutusan niya yung mga taon niya eh. Para lang pumunta tayo. Tapos, pinabuka ng matay si Jojo. Parang, hindi niya na-sorry sa akin yung kapatid ko. Parang titignan. Kapag hindi kayo nakikinig sa iyo. Oo. Nakita ko. Ano? Kamukha ba ng kapatid mo? Niyawig ba? Paano sila nakuha dito? Oo. Dapat siguro mo kasi kagad na rin sila. Eh, di ba Mano, nag-iiba naman minsan yung itsura ng tao pag nagbibigla. Teka, nagpakilala ka ba? Hindi ka niya naalala? Sa bagay, bata pa siya nung nawala siya eh. Baka nga wala nang maalala. Eh, Manong, teka lang. Bakit na ba pinadala yung adoption certificate? Parang sadya kang pinadala nun eh. May mga malasakit siguro. Ang taga-BS ka pwede mismo. Diba? Konsensya. Siguro, alam mo
Ikaw ang kabit. Ikaw ang mga araw. Sasagalagin na naman. Alam mo, wala akong sinabi kay Ana bakit kailan. Nanahimik ako eh. Pero ano, siniraan mo ba ako sa kanya? Sarada. Hello? Miss Jessica Mendez? Yes. Ano kasi mo na emergency contact ni Miranda? Nasa hospital yung kamay. Ha? Wala na si Jessica! Umalis na kayo sa rest house. Wala ko pakialam sa pinupunta. Matulog kayo sa ulitin sa labet or online yan. But I want you out of the house. Ano? Anong gagawin sa babae? Guys, may papel sa 3 days. It's too late, Mom. Nagpagawa na sila ng peke papeles para kay Chris. Alam na nag-office sa location nila. Mahuhuli na siya. Dahil anak ko si Ana. Kapatid mo siya. Chris! Chris, anak! Galit ka sa akin? Mama, Ana. Natin ko kayo mag-ingat na sa'yo. Pabalik-balik sa akin ah. Huwag kang babalik, hindi kita tatanggapin. Si Sarah, hihinto mo. Nasaan si Grace? Anong ginawa mo sa anak ko? Siya na rin mismo nasabi. Patayin na kami sa isa't isa. Kung ayaw mo sa akin, pasaan mo sa kanya. Sige na! Magsama kayong dalawa. Yan ang pagkakamali mo. Sa timugan ng pamilya, na pwede mo siyang bawili at sakay pamilya. Natatandaan ko hindi pa mamayari ang anak. Grace! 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 Mawala na po siya. Pwede ko ba siya sa kung sinabi ba siya sa'yo? Tutuloy ba? Hindi na po babalikan, di ba? Kailan po babalikan, di ba? Sabi mo ako, kasi sa'yo na tayo. Hindi ba iiwan? Anak, kita! Hindi mo ba alam kung gano'n nakalaking gulo yung ginagawa mo? Si Mama! Nakuha ang papa ko! Magandang ko sa atong sakripisyo ko para sa'yo? Tapos na lahat ng sakripisyo ko kung nanamatay ang tatay mo sa aksidente, yan ang sasabihin mo sa akin? Lumakas ka na! Mas na, ay makausap si Mare. Bakit na naman? Gusto ko na sana imitahin sa presinto. Pwede ba? Huwag na yung pagod ako. Nahuli na namin si Chico. At sinabi niya na ikaw ang totoong nananakit kay Chris. At totoo ginawa niya kay Chris. May hinahanap pa rin ba kaming bata o wala na siya? Yes ba na, huwag niyo na patagalin to. Sabihin niyo na ang totoo. Nasaan ang anak niyo? Pinakain niyo ba si Grace? Ba ako? Bakit ako ba hindi si Ana? Eh, kasi Ana naman yung anak ko ah. Huwag mo sa akin manakay, tinatago sila ni Miranda. Buhay siya.
Tungkol sa sabi niya, she's a kidnapper. Buhay ko to. Nakikiyati ako sa isang kapatid na never nakita. Wala nana. Pero tinis ko yung hoping na mapupunan ko yung kilo. Ginawa ko lahat to make her happy. Kapag minahal ko siya, sobra. Hanggang minsan, never ko in-expect na makikita pa ng opsyon. To be honest, never ko na rin ginusto na makita pa siya ulit. Kasi kahit nawala siya, nakikita yung sa pagmamahal. Ano ba kaya kasama namin siya? Kaya pinag-uwi sa ng Julius. Hindi yun yung gusto kong mangyari. Ang gusto kong mangyari, si Ana lang mahuli. Kasi galit ako eh. Alam ko, matatapos naman lahat ng ito kapag nawala siyang buhay namin. Bakit kasi hindi mo na siya tatanggapin? Kapatid mo pa rin siya, Jess. Kapag ginawa ko yun, para ko na rin kinonsente yung ginawa niya. Kung kumain ako, para ko na rin hinayaan na masaktan si Mami, mapahawak si Mami. Hindi ko gagawin ito. Sa dinami-dami ng kasinungalingan, sa tingin mo ba maniniwala pa ako sa'yo? Sigurado ko bang ayaw mo maiwala? Ayaw mo bang bumabong na lang yung pangalan mo? Kapruwebo mo. Kasi ako, marami ako inaangatag sa'yo ngayon. Ang ginagawa mo, Ayan. Hindi ko alam kung saan eksakto sa San Rafael. Pero kung magagaling ka dun sa highway, may kanto doon. May makikita kang gas station. Diretso lang. Sa dulo, may bahay. Liblib pero may bahay. O ito na lang, kahit kinita ko sa'yo, sasamahan na lang kita papunta ng kakahila. Kung ayaw mo naman, di tawagan mo na lang yung driver na Miranda. Alam niya yung makina yan. kahit sunod na sunod na ako sa pagbibili sa akin sana. Mas mabuti pang mami ka na lang. Umaamin ka nga, hindi ako nakakausap. Inaamin ko. Inaamin ko. Kanyang anak ko kasama lang talaga si Ana. Ano wala ka kasi sa akin?
aging, nagkakamuscle decay, which can lead to higher risk of illness. Yan ang cycle of weakness. Drink Pure Gold with strength from HMB and YBG. Help build the cycle of strength. Does your anti-dandruff shampoo leave in your dry money? Don't drink your scalp. Let Scalp Clear Actives. Removes dandruff and moisturizes hair. For 100% dandruff-free and smoother hair with zero compromise. Or in hair fall recovery. Ready to enjoy more chicken choice moments? Try the new Chicken Joy Perfect Pairs. Sunsilk Anti-Dandruff. Ready na? Anong problema? Pagod na ako. Sa hair products ko. Pagod na ako mag-dandruff. Pagod na ako sa dry and weak hair. Girl, cut the drama. Use Sunsilk Anti-Dandruff. A 2-in-1 solution with tea tree oil and aloe vera to remove dandruff. Guide healthy, smoother hair. Okay? Pagod na ako. Maging maganda dahil dandruff na akaragis ng hair with Sunsilk. Hello, anak. Hirap nakakalakas sa sigaris ng mommy. Advance sa lahat, pati sa ubo. Magaling maglinis ng rocks. Kaya maglinis ng galing sa ubo. Para sigaris ng tulad ko, sobrang advance. Magaling maglinis. Advance magpagaling. Great productive day. You need a good breakfast. May carbs, protein, fiber, vitamins, minerals, specialty. Sagot yan ng Energen. Complete sa nutrition. Para sa productive day, mag-Energen. Complete sa nutrition. Mas matagal ng puso. Does damage build up in your hair? Say no more. Dove Hydroceramide Treatment Mask with hyaluron-ceramide penetrates hair strands to reverse 10 signs of damage and pain. Stronger, smoother hair. I love it. Dove Intense Repair. I'm so proud of Tilly's milestone. At age 5, she gets to direct her own movie. This milestone started from her gift to brain, nurtured with Chrono. Made with 4 more clinically proven brain nutrients that help fuel before brain developmental milestones. That's why I nurture her with Chrono, because all milestones start from a gift to brain. Nurture a gift to brain. Chrono. Caretaker, now online. FDA test for 1,500 games. Secure and lasting things. Never complete for fun option to try all the games. Ibang Swift. Activate the house. I happen to like baby next time. Hashtag sex. Why not? Okay, okay. Whoever be Ryan, it's not like the same. You're really good. It's not their secret. I just want to see us fine. Okay, play it for all. Pasensya ka na, Vincent, ha? Wala pa kami pagkain ngayon. Pero sigurado naman ako na po si Kuya Jerry ng pagkain. Madam na umanak mo na naman. Galit na kitang sunduin doon, tita. Eh, bakit daw hindi natuloy yung pag-alis ni Ana doon? Delikado doon, lumiligtas doon. Nagkakaproblema sila. Hindi namin ang problema mo ngayon. Dumating si Mati at sinabi niya kay Princess, wala na akong nagawa na amin ko na magbenta mo yung in. Binenta niyo yung inay? Pasensya na, Vincent. Pwede bang mag-usap muna kami pamilya? Ganun. Asan yung pinagbentahan ay? Binigay niyo kay ate? Kinailangan ng ate Ana yung pera. Para sa pagtatago niyo sa batas? Hindi niyo ako naiintindihan. Kailangan ako ng ate mo ngayon. Ay, matagal na lang gusto mo bitaw sa atin. Yung in! Yun na lang yung nakita ng alaala ni tatay sa akin. Dahil doon lang namin siya nakasama, tapos pinagtag ko lahat dahil sa kanya. Bakit? Sa tingin ko ba, kung nakukuha yung tatay mo ngayon, hindi na yung gagawin?
sa tanong niya. Sigurado yun. Yeah, she's just saying it. Sinabi ko lang hindi natin magiging neighbors. Sa sunod narinig ko nung may tukol kay Jessica. Si Jessica daw ang super sa mga boys. Bakit ang ginagawin mo? Well, kung sabi Miranda, delikado mo sa stay dito. Wala mo siya kung maraming tao na dali sa inyo ang makilang sa bahay mo. At hindi siya ako nakarating dito. Pero nagkausap kami sa harap, pinapiniwala niya na sa akin si Grace. Anything that's happened, you can really trust her. Para hindi niya bibitawan ang anak niya na gano'n na. Si Grace to. Pati ba yung mga detalye? Kasi may operation lang sa hospital sa Sinatay na ako. Yung mga tumagawa ng data papeles. Ang nila to, nadala agad sa atin para may refer to si Grace. Nauwi yung sindikato. Pero, pinakamat sa atin, may isang mga idol sa isang lalaki. Kaso mga nakuha yung identification na. Mataas yung tumakliyo ko. Pagkala mo yung picture niya, sa momento, para verify. Tapos balikan mo ako sa rata. Pupunta na ako sa opinion. Hello? Anak? Hello pa. Ano ba ako nasan sila Ana? Kasi na Rafael pa. Minsan na baka makatakas ka sila. Sa Rafael? Oo, bakit sa Rafael? Ano yung masasara sa kaso ng hawak mo? Tignan natin ko tawagin mo kanina bulbul na pulis. Salamat anak. Vincent, sino kausap mo? Papa mo? Pulis siya. Sino mo ba kung sa ate ko? Sorry, Eileen. Time check, 10:05 in the evening. Mag-end na po ako. Thank you so much, Sir Jessakar, Border Adventure, Jean Mix TV, Bell Mix TV. Thank you. Bye-bye, everyone. Thank you so much.